Yon guys, ito ho, crossing, Dubileta. Pero papasok tayo ng Cavite City. Okay, balik tayo sa bayan ng Cavite City. Alright, meron tayong pupuntahan. Meron akong babalikan. Isang historical monument ng sila itong tao na to, hindi na masyadong napapansin. Pero siguro dito sa bayan ng Cavite City, kilalang-kilala siya. Alright, pero marami sa atin o karamihan sa atin ngayon, sa generation ngayon, sa panahon ngayon, mga bata, hindi na kilala kung sino siya. Diba? So ngayon, puntahan natin siya, ipapakilala ko siya sa inyo. Okay, bubuhayin natin ulit yung history niya. Ito sa vlog ko today. Okay. Cavite City, 6 kilometer. Alright. Hey. Guys, may babalikan lang akong marker ng Philippine History Committee. Kechi. Di ba? Ah, balikan natin. Labanan sa Calero, Dubileta, Cavite. Katulay na ito, naganap ang isang mahigpit na labanan noong November 10, 1896. Mahigit sa 400 kawal ni General Diego de los Rios ng pamahalaang Kastila ang napatay ng mga magigiting na maghihimagsik. Panghimagsik ng Sangguniang Magdiwang sa pamumuno ni Coronel Luciano San Miguel at sa tulong ng matibay na tangulan bilang dalawa. Tagumpay ang mga magdiwang sa pamumuok na ito. So yun guys, di ba? Shout out sa mga taga Dubileta. Marami pa rin naman sa inyo yung hindi nakakaalam ng history ng palay na to. So alakarin lang natin. Actually, hindi naman na siguro talaga ito yung itsura noon. Diba? Ilang daang taon na rin naman yung nakalipas after nung himagsikan na yon. So, at least sa lahat ng dumadaan dito, yung mga madulas dumaan dito, araw-araw dumaan dito, pag napanood nyo itong video ko, alam nyo na may history itong tulay na to. Hindi lang siya basta tulay. Diba? Malaki yung ginampanan niya sa history nyo, sa history ng bayan ng Dubileta. Alright, so saglit lang na trivia, konting trivia lang mga badudans. 6 kilometer simula dito hanggang dun sa Cavite City. Okay, may pupuntahan tayo. Pero ito, related to sa mga pupuntahan ko mamaya sa Imus. Okay, so abangan nyo mamaya mga badudans, Imus tayo after dito. Related to sa mga himagsigan noon, sa mga labanan na nangyari doon naman sa bayan ng Imus. Alright, so kita kits, init na. Love you, Ayasa. Nakita ko na yung pupuntahan natin.
Reef of the South China Sea. That name is after him, Sea White Sun Reef. In this Philippine name, the middle name or maternal family name is Reyes, and the surname or paternal family name is Felipe. On January 28, 1861, Julian Felipe was born in Cavite Nuevo, that we call now Cavite City. A dedicated music teacher and composer, he was appointed by then President Emilio Aguinaldo as the director of the National Band of the First Philippine Republic. He studied at a public school in Cavite and also in Binondo, Manila. For his primary education, at an early age, he shown his talent in music. He also learned how to play the piano and the organ. Later, he became an organist in St. Peter Parish Church. As an organist, Felipe gave it the chance to hone his gift soon after he was composing the songs. Among his early popular compositions were Mortetti El Santesissimo, Cintos y Floras Recutons, Amorita Danza, and Reina de Cavite, the latter written in honor of Our Lady of Portabaga. In recognition of this contribution of his field of music, he was given awards and accolades. When the revolution broke out, Felipe joined his fellow Cavitenos who fought against the Spaniards. He was arrested and jailed at Port San Felipe in Cavite. After he was freed, he joined Emilio Aguinaldo's troop. He composed various national songs that inspired his compatriots and continued fighting against the Spaniards. And Aguinaldo asked him to provide a stirring composition to be played in the historic proclamation of the Philippine independence. His composition, Marcha Nacional Filipinas, was first played in incidental music on June 12, 1898 in Aguinaldo's home in Cavite, Cavite, and it was adopted as the Philippine National Anthem on September 5, 1938 by the Commonwealth Government. 9:30 na ng umaga, andito ako sa Cavite City. Alright. So, bumalik ako dito after a year. Kasi 1 year na ata nakakalipas sila nang nagpunta kami dito. Okay, kasama ko yung mga patutiyak natin from GMA Cavite. So, bakit nga ba tayo nandito? Dahil dito, hi sir. Kay Julian Felipe. So, katulad ng sabi ko kanina, marami na kasi ang hindi nakakilala kung sino siya. Hindi alam kung ano yung history niya. Kung ano yung naiambag niya sa Pilipinas. Sa buong Pilipinas, kung anong sining yung nagawa niya, kung paano tayo nakilala sa buong mundo, diba? Tsaka kung gaano kakalaga yung bagay na ginawa niya noon. Okay? So, si Julian Felipe, patriot composer and professor of music. Diba? Yun yung profession niya. Pero ano ba talaga yung nagawa niya, mga badudas? Siya lang naman yung nag-compose ng Lupang Hinirang. Diba? Siya lang naman yung gumawa nun. Si Julian Felipe. So, para kasi sa akin, kaya nagbigay ako ng tribute sa kanya dito sa YouTube channel ko. So, isa siya sa pinakamahalagang tao sa kasaysayan ng buong Pilipinas. Hindi lang naman ng Cavite City, diba? Siguro kasi tiga rito talaga siya. Tubong Cavite City siya. Kaya dito siya nakalagay. Diba? Nakaka-amaze lang, diba? Kahit pa paano binigyan siya ng monumento, sa sarili niyang monumento. Dapat lang, kasi kung hindi dahil sa kanya, ano kaya yung Philippine hymn natin, diba? Ano kaya yung pambansang awit natin kung hindi dahil sa kanya? Actually, nakapunta na ako dito sa munisipyo nila, sa simbahan nila, guys. Pagpupunta kayo dito, ito yung unang-unang makikita nyo, diba? Pagpasok nyo ng Argo, parang 1 kilometer papasok dito, siya agad yung bubungad sa inyo. Okay? So 2-way kasi, ito palabas, pa-exit, ito papasok. Alright? So konti na lang din naman yan, papasok na yan ng munisipyo nila.
Pero hindi na ako pupunta ron. At least nakapunta naman na tayo doon. Ito lang talaga yung sinadya ko. Julian Felipe. Diba yan? The Patriot composer and the professor of music. Son of Justo Felipe and Victoria Reyes. Arrested with the 13 Martyrs of Cavite. And in prison in Port San Felipe, September 1896, composed the Philippine National Anthem noong 1898. And in prison in Port Santiago by the American noong 1899. Taught piano lesson 1903 hanggang 1942. Died in San Paloc, Manila on October 2, 1944. So yung buong kwento nasa umpisa naman ng video, mga badugals, diba? At least may idea na tayo ulit. Alam na natin kung sino siya at kung ano yung nagawa niya, diba? Mahalaga yon sa kasaysayan ng Pilipinas. Tsaka kailangan malaman natin kung saan nagmula yung lupang hinirang. So, marami pa ba sa inyo yung alam yon, yung title nun? Hindi ba kasi pag tinanong ang sagot, bayang magiliw eh. Yung kasi yung intro. Pero at least, diba, nalaman nyo ulit kung sino siya, kung ano siya, at kung tigasaan siya, yung history niya, pati ng family niya. Tsaka kung ano yung ambag niya talaga sa sining, sa kultura natin ng mga Pilipino. Julian Felipe. Alright. Tapos na tayo sa first stop natin. Actually, ang sunod natin is Battle of Binakayan. Okay, pupunta tayo sa Binakayan, Cavite. Battle of Binakayan Monument ang pupuntahan natin sa sunod. Alright, so ngayon, pahinga lang muna. Hanap lang ako ng mapagpikariyan tayo. Alright, mga badoodle, so muli. Ito siya. Ano, here in the city of Cavite was born on January 28, 1861, Julian Felipe. Diba? Naging isang nag-compose ng Lupang Hinirang, ang pambansang awit ng Pilipinas. Sana nagustuhan niyo yung video na ginawa ko para sa kanya, mga badoodles. At least may knowledge tayo ulit, may naalaman tayo sa history. Alright? So kita-kits tayo ulit mamaya. Ang init na eh. Hindi na ako papasok sa pinakabayan nila, sa munisipyo, mga badoodles, kasi ang init na sobra. Diba, oy? Malalaglag pa. Diba? Tapos may dadaanan lang akong dagat. Tapos ko dito. Alright? Takits ulit.